Idol official nang binigyan po ng license to operate bilang double A facility ang slaughterhouse sa may bayan po ng Tayug, Pangasinan. Ipinagkaloob po ng National Meat Inspection Service or NMIS ang lisensya bilang patunay na pasado sa pamantayan po ng kalinisan at operasyon ang nasabing pasilidad. Dahil dito, maaari nang ibenta sa buong bansa ang mga karne at baboy, baka at kalabaw na kinatay sa nasabing slaughterhouse. Tinanggap ng Municipal Agriculture Office na si LV Moreno ang sertipiko mula sa NMS or NMIS. Itinuturing ito bilang malaking hakbang sa pagpapaunlad ng agrikultura at ekonomiya ng nasabing bayan ng Tayug. IFM News. IFM News. IFM News.